naimbag nga malimyo apo datoy manen ni Wong Stevie tata agtulo akti bangus tapos ikak ti puki-puki na iso ti partner na may kayon takadwanda. Mga kaluto, ang lulutuin natin, hindi pala tayo magluluto, mag-iihaw po tayo ng bangus at lalagyan ko po ito ng puki-puki. Ang sangkapalan nito ay lalagyan natin ng kalamansi, paminta, asin at saka oyster sauce. Ngayon ay ilalagay na natin itong mga to. Uunahin natin yung kalamansi para linagyan ko ng kalamansi para pangtanggal din siya ng lansa sa bangus. Mga 3 hiwa lang ng kalamansi. Yan mga kaluto. Mga kaluto, yung pagluluto po ng poki-poki ay ilalagay ko na lang po yung link kasi meron na akong video nun. Hindi ko na po ipapakita yung pagluluto nun. Yan, nilagay na natin yung kalamansi. Ngayon naman ay isusunod natin tong asin. Yan. Yung tamang alat lang po ang ating ilagay na asin. Yan mga kaluto, pwede na yan. Tapos itong paminta pwede natin ilagay lahat para medyo maganda ang anghang niya. What? Bro, what are you talking about, man? Ay, iubos na natin tong paminta. Pagkatapos nung paminta ay papahiran natin siya ng oyster sauce. Siya po yung magiging flavor. Yan po, malapit na maubos ang paminta. Sige, budbud na natin. Yan, para masarap. After this, ilagay na natin yung oyster sauce. Ipahid-pahiral lang po natin siya. Para pagka mamaya-maya ay imamarinate natin siya ng mga 30 minutes or 1 hour. Pagpahingahin natin siya para kakainin naman na natin siya mamaya kapag nakapagpahinga na. Yan, para masarap siya ihawin mamaya. Pagka ihaw neto, bali yung poki-poki ay magiging toppings niya. Dito ko siya ilalagay habang iniihaw natin mamaya. Basta hintayin nyo po, panuorin nyo po. Maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa aking pagluluto. Mga kaluto, si Wong Stevie po ito. Maraming salamat po. Yan, tapos na pong mapahiran ng oyster sauce. Pagpahingahin po natin siya ng mga 30 minutes or 1 hour. At magluluto muna ako ng poke-poke. Yung poke-poke, ilalagay ko po yung link sa aking description para alam nyo po kung paano siya lutuin. Maraming salamat po. Iihaw na po natin yung bangus. Actually 2 hours ko po siya na marinig kasi may pinuntahan po ako. Ito po yung ihawan, lininis ko muna yan bago ko ilagay nga itong at pinainit sa bag, sa uling. Maya lang po ay babalikan ko po kayo pagka yung babaliktarin ko na, pagka kulay brown na po itong yung kulay ng sa loob ng bangus. Yan po, medyo mabango po siya. Gawa po siguro nung oyster sauce. Yan po.
Huwag po nating kalimutan, Wong's TV, mag-like, mag-comment at mag-subscribe na din po. Maraming salamat po. Mga kaluto, tingnan natin kung pwede nang baliktarin. Mainit po siya. Ayan, pwede na po. Ngayon naman, isusunod natin ilalagay yung poke-poke dito sa ibabaw. Bago natin ilagay yung poke-poke, lagyan natin ng butter. Yan mga kaluto, oh. Sarap. Amoy pa lang. Yan, sunod na natin yung poke-poke. Many minutes later. Ito na po yung poke-poke, yung linuto ko kanina. Siya magiging toppings ng inihaw na bangus. Yan mga kaluto, ang bango. Okay na po mga kaluto. Yan, tatakpan muna natin saglit para maluto rin yung poke-poke. Yan po mga kaluto, linagyan ko na rin po ng daon ng sibuyas at itlog na maalat para sa toppings niya. Mangantayon! Nice.